Isang mapagpalang araw po sa atin lahat mga katiknoy. Meron naman po tayo ngayong panibagong video at siyempre meron naman po tayo ngayong panibagong gagawin na isang warak na unit na Samsung A50. Ang sabi ng nagpagawa ng cellphone na to, ito daw po ay bumagsak kasama ang may-ari sa isang mataas na tower ng wifi. Ang nakakalungkot po dito mga katiknoy, na warak po talaga ang cellphone at namatay din po ang may-ari. Nakiusap po dito mga katiknoy ang nagpagawa ng cellphone na to na kung pwede po gawaan po ng paraan na mabuo at mabuhay para makakuha po sila ng ebidensya dito kung ano bang dahilan kung bakit po nahulog sa isang mataas na tower ang may-ari ng cellphone at namatay. So gagawaan po natin itong mga katiknoy ng paraan para mabuhay po ang cellphone na to. So bago po yan, mag-intro muna tayo. So ito na po mga katiknoy, gagawa na po natin ito ng paraan para mabuo nga po ang cellphone na to. Siyempre bumili po ako dito ng original na LCD, ito po ang tinatawag na combo. So bago po natin i-fix dito mga katiknoy ang mga pisa, i-charge muna natin to. Tingnan muna natin kung buo po ang LCD niya.
So ito na po mga Teknoy, nabuo na po natin ang cellphone na Samsung A50. So binigay po nila sa akin ang password ng cellphone para mabuksan po natin at tignan na rin po natin dito ang gallery. Ang huling video na po niya bago po siya nahulog dito sa isang mataas na tower.